Hi! January 14 ngayon. Anong okasyon? Birthday ni Isabel. Kiranitan man daw, Tayrakman. Happy birthday! Yan. Yeah, nandito kami sa Kuya Jay's dito sa Robinson dito sa Naga. Ang tapos talong. Yung celebration ng birthday ni Isabel. So, bago yan, ito talaga yung celebration ng birthday ni Isabel noong January 10. Ano? Yan, play natin. Assist po natin siya. Laban po kami dito. May cash po ba? Ay, joke na ako muna. And then, si Mommy and Daddy, try po natin kung gaano ka-jolly ang guest natin ngayon. Once again, jolly guest! Hep, hep! Alam ko, jolly talaga. Opo. Now, since nandito tayo si Jolly, ito po yung Mommy, Daddy, may narinig po ba kayo malakas yung pagkakasi ko ng Jolly? Pantay-pantay. Opo. O, eto, kailangan mayroong marinig sila Mommy and Daddy, ha? O, pwede dito sa kabila or dito. Alright, so tayo natin ulit. Once again, I love... Ang lakas po talaga. O, as in, eto, narinig po talaga siya. Hinawakan pa yung lalamunan niya po talaga. Kung tayo siya ay isa. Ayan. Dito ka, ma'am. Si Daddy sa gitna, si Daddy. Si Daddy. May gusto ka mag-isali, sir? Si Dayday. Sino po si Dayday? Sino po si Dayday? Oo. Sino po si Dayday? Meron pa, sir? Meron pa. Baka may gusto ko mag-add, sir. Oo, okay na po sila. Asa na po sila? Ay, ito. Ngayon, sir, para maging apat ang back-up dancer mo, isa na lang po. Hanap ka pa, adult. Ay, sige, sino kaya dyan, sir? Dito ka. Si Sir Andrew, dito ka, Sir Andrew. Yes. You want to join us, Isabel? You want to join? Ay, talaga. You know how to dance? You know how to dance, butots? Yes! Ay, ay, talaga. Ay, binubulungan ni Sir. At dahil ready na ang lahat, habang dito ka, BBL, para magkita ng lahat. Dito ka. Yes, talaga. Okay, now this time, kailangan pagalingan po tayo dito, ha? Mami, asan si Mami? Mami, pag may nakita ka po sa lima na hindi sumasayaw, hindi po natin pauupuin. Opo, hanggang matapos po yung party. Siyempre, dahil biglaan po ito, Daddy, ano yung gusto mong pangalan ng grupo nyo? Pudots. Pudots Group. Okay. Eto, ayan, siyempre, ako po bahala sa music. Ako bahala sa music, kayo ang bahala sa step. Pagalingan po tayo dito, ha? Pagalingan. Music, please. Alright! Ay! Si Daddy naging back-up dancer na lang po ni Isabela. And ang isang palakpakan for Mami Joanna, Daddy Marco, and of course, the birthday celebrant ni Isabel. Dito po tayo ulit, Mami, dahil sa gitna. Pakasama si Isabel. Yes. And dito kami, kids. Now when I say go, let's start our game. 3, 2, 1, and go! Let's go, come on, Shelly, get one, Shelly, please.
ginawa na ang lahat ni Ate Tinay, ha? Pati yung boses ni Ate Tinay dyan, ha? And syempre, di sa amin nanalong team. Pero don't worry, lahat kayo ay panalo! Prize una ang ating Team A muna. Where's the Team A? Smile, kids! Smile! Look at the camera! Look at the cameras! Pogi talaga ang ganda ng post niya. Skyler, thank you so Waki! Ay, talaga. Diba? Hey! Thank you so much, kids! And now this time, please go back to your seat. Go back to your seat. Come on! Go back to your seat. Tatlong winners. Okay, tatlong winners. Tatlong winners pa, unahan po tayo. Now for our clue, ginagamit natin to bago mag-drive or pag-drive. Kailangan natin to. Siyempre, kailangan to sa pag-drive. Hindi pwedeng wala ito. Just wait lang. Wala pa. Wala pa. May dala pa kayong gulong. Eto. Now, Julius, Remy, 3, driver license, go! Driver license, go! Come on! Ayan! Show me first! And next one. Now I need 2 winners. 2 winners, alright? For our okay, next item, 2 winners na kailangan ni Ate Tinay. Ito yung clue. Di tatama po yun. Alright? Now for our next clue, ginagamit natin to bago pumasok sa pinto. Ano kaya to? Ginagamit natin to bago pumasok sa pinto. Dalawa ang mananalo. Dalawang mananalo. Paunahan tayo, ha? Paunahan tayo. For the sample, party area door natin. Alright, now Julius, Remy, dalawang invitation card. Go! Alam mo na invitations! Cellphone, kung may chat, in-invite kayo. Go! Dali, go! Ana, sige! Dali, go! Cellphone! Ang kaya in-invite na. Okay, babasahin muna natin. See you sa Saturday, Madi. Akala ko sinta ni Marcos invitation. Sir, mag-president! Jollibee Magsaysay, 3 p.m. January 10, 2026. Yay! Alright, ganda! Si Shell mo pinakayaan na. Alright, tapos na. Alright, next one. Ilan na? I need 3 winners. Alright. Okay. And yung muna ni Ate Tinay. May pangalan, may address, may birthday. Dahil once again, may pangalan, may address, may birthday. Okay, paunahan tayo. Dalawa lang ang mananalo. No, Julius, Remy, 2 birth certificate. Ay, wala. Sorry, wala. Eto, dahil may iba't ibang klase po ito, isang klase lang ang hahanapin ko. Now, Julius, Remy, Belgium IT Gold. Dali! Ay, natin na lang kasi. SS yun, ma'am! SS na tayo. Alright, eto, maraming ginawa guys natin. And I know, syempre, gutom na po ang lahat. Kaya naman i-post na po ang ating langhap sarap meal. Now this time, sa lahat po ng mga guests po natin kailangan po meron tayong table and chairs. Marami lang half sarap meal. Dahil marami po kami ilalagay na food sa table dyan. Available po ang labas ng party area if you want po para komportable po tayo makakain. And syempre once again, just enjoy and relax and watching happy birthday, Isabel! Hello everyone! Parang talang nakapawpaw nga. Kasi ganito pa kita nagaraman. Table and chairs available po ang labas ng ating party area para po komportable po tayo nakakain. SSS na to eh. Akala ko papatuloy yung memo ko. Kumakulay ko.
Oh, sorry po. Sige po, sige po. Kain na. Sabi na ni Joanna, garo nga yung may chicken. So, ilagay mo na lang po dyan sa amin. Ay, sa tuya na. Kaya man ako nagugutom, matsyana lang ko ate. Ay no. Nagugutom siya. Happy birthday! Happy birthday! Si Sarah birthday man. Yeah. Apat malaki ko. Para sa inyo talaga itong lahat. May mascot kita ito doon. Eyo, magkakagulo yun at yan. Sige lang. Happy birthday! No shopping ko. Ako siguro niya. Ano po? Okay lang dyan. Ha? Eh, dyan ha? Pagkatapos, Ayos ka na dyan, boy. diba nang kaya maluway? Ah, sir, ayos ka lang. Ah, ang gapo mo. Hindi po. Magaganda daw tubig na sa Isabel. Ayun. Kahit magaganda tubig. Ng high-tech na kaibigan. And of course, ang bira ng siya best friend nating lahat. Now, come on, our three Jolly Friend, Happy, Jolly Friend Jom, and best friend, Jolly B! Look, baby, look. Look, look, look. Ano traffic yung tatlong Jolly Friend natin? Innova. And Innova. also, Wow! Who's that? Go, go, go. Sino ba yan? Kaya sila siya kasama si Jolly Friend. Nabuhayan ang mga bata. Isabel. Mas lalong nabuhayan. Isabel. Siyempre, mas nakilimutan our best friend, Jolly! Diba? Ay! Say hi na yun, Jolly.
Welcome dito sa birthday celebration, Isabel. Ano, tuwa. Ay, hello po! Yay! And syempre, everyone, lahat ng ating mga Jolly Kids tulang-tuwa. Ay, yes. Diba, parang ano lang, tuwa, nagkakaroon yung mga bata. Diba, hindi malaman kung saan na pupunta. Yes. And syempre, Jollibee, Hetty, and Yam. Yung celebrate po natin, nandito. Sorry na Jollibee. Nandito, tuwang-tuwa sa inyo. Yes, wow! Thank you so much. Alright. And syempre, kids, please go back to your seat first. And we'll take this moment first for our Jolly family. Okay po? So later on, I'll give you time for our 3 Jolly friends. Okay? And syempre, this time, Jollibee, Hetty, and Yam meet our Jolly family. Mommy Joanna, Daddy Marco, and the birthday celebrant Isabel. Yes. And syempre, hindi lang po yung Mommy and Daddy. Dahil, tuwang-tuwa yung celebrant natin. Natahimik siya, may gift na dala eh. I-open it na, Isabel. Open, talaga. Ay, excited. Ay, talaga. And shows. Wow! Yay! Thank you so much po. Ang cute talaga. Opo, ayan. Habo ko siya. Ang sweet naman. Habo, Hetty. Hindi yan. Yung bata. Yay! Thank you so much. And I know Jollibee, Hetty, and Yam. Alam kong mayroon kayong birthday wishes for Isabella. Tama po ba? Yes, this time, Isabel, our 3 Jollibee have a birthday wishes for you. Okay, so sino po yung mauuna? Si Hetty? Sino yung next? Si Yam. And si Jollibee ang susunod. Ay, hindi ikaw. Sino? Ay, yung photographer? Ay, bakit mo kayong kasali? Natuwa yung bata. And syempre for our first birthday wishes from Hetty that Isabel will grow up always pretty like Mommy! Yes! Ay, nag-cute ka. How about you? What is your birthday wishes for Isabel? That Isabel will grow up with a strong faith to God. Yes! Ulit na. Ang bait-bait naman. How about the Jollibee? What is your birthday wishes for Isabel? That Isabel will grow, maliit lang. Secret na yun, that Isabel will grow up always happy and jolly like our Jollibee Hetty, Jollibee Jom, and best friend Jollibee! Thank you so much for your birthday wishes for Isabel. Now this time, Mommy and Daddy, let's have a photo up kasama ang ating tatlong Jolly friend. Picture muna tayo, kids. Ayan na. Picture muna, picture. Ayan na. And 1, 2, 3, yes, 1. Alright, one more. 3, 2, 1, Waki. Yeah, wow. And syempre, just wait lang, Mommy and ay, grabe na po sa maning Hetty. Tinalo si Mommy dyan na. Alright, now this time, invite po muna natin ang family side, yung grandparents po, ni Isabel sa side ni Daddy Marco. Asa po yung grandparents po, ni Isabel po, sa side po, ni Daddy Marco. Ay, dito na tayo, apa. Photo up first. Ayan, talaga. Hi, kids! Hello, kids! Okay. And everyone, look at the camera. So, talagang ginawa pati Seven. Alright, 3, 2, 1, Waki! And, jump shot. Ay, joke lang. Thank you so much po. Hello, just wait lamang po. Meron po kasama dito si Isabel na tito and tita sa side ni Daddy Marco. Ay, nasa po yan? Nasaan po yung tito-tita ni Isabel? Or kapatid po, ayan, ni Daddy Marco. Okay, dito po tayo sa gitna for the photo up po. Thank you! Saan po sila? Miss, pwede pa ako magpahawa? Yes. Let's do the photo up po.
Ayan, di ba? Kanya-kanya pwesto tayo. Pwede mo tayong tumabi dyan sa ating tatlong jolly friend. Di ba? Yung iba po, ayun. Side po ni Daddy Marco. Yung pinutira sa side. Bakit may pa ganyan? Mali po yun. Ayan. J lang po tayo. J. Guys, nagagalit yung patagor. Guys, dito tayo sa gilid, guys. Okay, everyone, look at the camera. 1, 2, 3. Meron pa. Yes, 3, 2, 1. Alright, and smile. And wacky. Yes. Daddy, may relatives ko pong nandito. Sila na po lahat. Alright, thank you. Sino pa? Relatives po. Sino relatives? Relatives, oo. Ang mga kamag-anak po. Meron pa po ba? Meron pa? Sino pa po dyan? Okay. Sino pa? Sa kabila. Sa kabila na po yung iba? Sa kabila po yung iba? Hindi, dito si Jollibee. Bakit sa kabila? Dito lang ha. Yung pwesto. Alright, then, everyone, look at the camera. Sino? 1, 2, 3, and smile. Alright, one more. 3, 2, 1. Walking. Yay! Sorry, thank you so much po for Sir Marcos sa relatives of pamilya. And next naman, nasaan po yung grandparents ni Isabel sa side ni Mami Juana. Ayan, nasaan po sila? Dito po tayo sa ginawa ng photo ha. Alright, first po, asa po yung grandparents po ni Isabel sa side po ni Mami Juana. Ayan, let's have a photo of first. Talaga yun. Ayan, sama, picture muna tayo, picture. And, first, lapit ka daw siya. Yan, opo. Natutuwa si Yan, opo. Gutom mo na ba yan? Charissa. And 1, 2, 3, and smile. And, alright, and walkie. Yay! Hanggang sa wait lamang po, ayan na. Meron po bang tito or tita, si Isabel po, sa side ni Mami. Ayan, naasan po? Tita. Nasaan po? Let's go po. Okay, tito-tita po muna sa side. At mamaya po ang relatives or kamag-anak. Okay pa? And tito-tita po muna ni Isabel sa or kapatid po ni Mami Joanna. Okay, thank you. One, two, three, and a smile, and another one, and 3, 2, 1, walkie, and jump shot. Ay, joke lang. Joke lang, Sarah. May relatives ko mga kamag-anak. Okay po, right. And next naman po, asan po yung family friends nila Mommy and Daddy. Family friends po nila Mommy and Daddy. Nasaan po sila? Family friends po nila Mommy Daddy. Let's have a photo po. At dito po tayo sa kita syempre. Yeah, ito po katalaw kay Jollibee. Yeah. Yes, alright now, once again, family friends po nila Mommy and Daddy. Let's have a photo po. Dito po lahat tayo sa gitna. Po, yung kaibigan nila Mommy and Daddy. Dito tayo lang sa gitna. Pinag-photo po. Thank you so much. Pero ba po? Saan po? Ayan na. Yung celebrant natin na. Natakpan yung celebrant natin na. Ayan na. Lahat o, nasaan po? Ayan na. Let's have a photo. Skylar, come here, Skylar, dali! Itong tuwa kay Jollibee. Everyone, dito po tayo sa gitna. Parang photo okay, kaya ba, sir? Okay? Oo. Kaya pa? Kaya po ba? Opo, usod po na konti. Okay, compress pa tayo, compress pa. Everyone, look at the cameras! And smile! Alright, one more. 3, 2, 1, and walking! One more! Yes, and another one. Yay! Thank you so much po. And I know next, lahat po ng mga kids, lahat ng Jolly Kids natin, let's have a photo after. Lahat ng mga kids po natin,
Dito po tayo sa gitna po ng photo alright? Lahat ng kids natin, lahat ng kids. Everyone, dito tayo sa unahan ng photo op. Siyempre yung mga maliliit po sa unahan. Okay po. Ayan, dito. Paul, baby. Yay. Baby, magkapalan mo lang. Asa po yung mga kids natin? Okay, lahat ng kids po natin. Yay. Hi, Miss Karen, give here. Give here, dali. Yay, ang picture lahat ng kids. Kailangan kasama lahat ng bata. Okay po. Kailangan lahat kasama ang mga bata. Okay po. Ay, syempre, sir, sama ka na lang, sir. Ayan. Yay. Sabi yung mga kids natin. Ay, dali. Okay lang yan, okay lang. Wow, okay. Okay lang po. Yung mga baby ka, kalungin na lang. Hindi ka na lang po sinutan. natin. Okay po. Yan, para mahiling si baby. Yan, kamo. Yan. Okay, happy. Natin ha. Pero sino po pumula? Ay, Tormino. Very good talaga. Ay, oh my God. Ay, yung skin ng panagit siya na. Yan. Isabel, middle ka. Yay! Oh, ang tuwas talaga siya. Ay, ate. Yay, ate po. Sa ate ito. Yay! And everyone, look at the camera. Sino 1, 2, 3, and smile. Alright, one more. And 3, 2, 1. Walkie. And another one. And syempre, meron surprise ang ating birthday celebrate for our Johnny Kids. Yay! Sa bata, bakit agad yung sa... Ay, nagtamputan yung mga ate natin. Thank you so much. Yay! And everyone, please go back to your seat. Balik lang sa upuan. At this time, our 3 children have a special dance number for everyone. Okay? Okay, balik mo lahat sa upuan. Yes, dahil ang ating tatlong children po ay may one dance number for everyone. Yes. Hindi ka kasali. Dito ka. Invite niyo si Mommy and Daddy doon sa isang nating mahiwagang upuan. And our birthday celebrant. Invite natin yung celebrant natin. Where is Isabel? Oh, si Isabel. Nandun si Isabel. Si Mommy Daddy. Naiwan si Mommy Daddy. Where's Mommy Daddy? Nandun si Mommy Daddy. Hindi dyan, Di ba sinanap sa ilalim ng mesa? Nandito sila, Mommy. Dali. Dito tayo, dali. Yes. And now, everyone. You will take your seat first. Dahil sasayaw po ang ating tatlong jolly friend. And for our jolly parents po, maghihawakan po muna ang mga kids natin. Baka po matamaan ng ating tatlong jolly friend habang sila po ay nagbibigyan ng dance number. Of course, ayaw naman ng ating tatlong jolly friend na makamalagit ng bata habang nagbibigay ng kasiyahan. And syempre, isang masigaw kong palakpakan for you. Happy and jolly! Dahil sa jolly, bida ang saya. dancer. Yung dalawa syempre, katinig si Jollibee. Yes! Hindi ako talaga dyan ha. And syempre it's time para magulong birthday candle ang ating birthday celebrant ng Mommy and Daddy to Caroline and Isabel. Dito po tayo sa gitna. Samahan po natin ang ating birthday celebrant. Ginawang toothbrush yung lollipop. Alright, Mommy and Daddy,
invite natin sila Mami at Daddy Happy Jollibee Yum. Kasama ang ating birthday celebrant na si Isabel. And our everlasting birthday song for Isabel. And okay lang po ba lahat po ng guests po natin na ma-invite po na magsitayo po tayong lahat. At samahan po natin ngayon ang ating Jolly family. And now let's sing a birthday song for our birthday celebrant. And I know ready ng lahat. Kaya naman na 3, 2, 1, and drink a seat. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday song sana ito, pero naging showdown. And syempre, Isabel, before you blow your candle, please close your eyes and make a wish. Ay, ang cute-cute naman. Ay, oh, wow. And syempre, after you're making a wish, you will blow the candle. Yay! And syempre, okay lang bang kumang. Sabay-sabay natin batiyan si Isabel. Isang jolly birthday in 3, 2, 1. Jolly birthday, Isabel! Congratulations, you are now officially 5 years old here at Jolly Town! O, diba? O, syempre everyone, okay lang po bang Martin may ball na magsilip po muli? Ayan, po tayong lahat. And we will take this moment po para kilang Mami and Daddy, para po magbigay naman ng thank you message po para sa lahat. First of all po, thank you so much sa gabos na yaw ni kita. Mo talaga ang pinili mi na maging yaw ni Tita. Siyempre, limited ang space. So talagang pinili mi sa mga Arabi talagang close sa family mi and kay Isabel. I know na may mga nag-online class, may mga nagpabalik ng schedule, may mga halik pa sa harayong lugar. So thank you sa effort for coming. This means the world to us, especially to Isabel. So thank you very much. And to the Jollibee crew, Bira, ang saya talaga. Thank you. Yes! Thank you so much, Mami Joanna. How about si Daddy Marco, Daddy? May gusto ka magkinagdag? Okay na po yan. Thank you so much po. Ay, ito. Eh, syempre, hindi lang po yan dahil si Mami and Daddy po ay may inhandang loot bags for those our Jolly kids. And syempre, one line for here, kids natin. Lahat ng mga kids po natin, one line. Okay, asa po yung mga kids natin dyan. Asa yung mga kids natin, one line here po. Dito po, dali, one line. Straight line, straight line. And where is Isabel? Isabel! Come here. Nag-line natin si Isabel. Come here, Isabel! You're really so proud. Come here. Yay! It's time for the loot bags, kids. One line here. Straight line po. Alright, lahat ng kids natin dyan. And syempre, don't forget to say happy birthday and thank you, Isabel. Thank you. Syempre, mga guys po natin dyan, kung gusto magkaroon ng photo up kasama ang ating tatlong Jolly friend, you may now take this opportunity po. Dahil maya-maya namin sila po ay babagay sa mundo ng Jolly Town. Yes, syempre habang busy po ang lahat, ayan sa pagkuha ng loot bags at picture case kasama ang ating tatlong Jolly friend. Gusto lang po gamitin ang pagkakataon nito na magbigay isang maraming salamat po sa lahat ng ating mga guests na very active po na nag-participate sa ating fun games and activities from the start until the end of this program. Presence on behalf of Jollibee Nagamasaysay. Once again, thank you so much for Ma'am Joanna and Sir Marco for choosing a Jollibee story to be part of Isabel's birthday celebration.
kasama ang ating natin concert. Numerang thank you for joining po dahil we have more than 2 minutes left to be with Jollibee, Young and Yes, and now, hindi sa nagpapaalam ang ating tatlong Jolly friend. Ngunit kailangan na po nilang bumalik sa mundo ng Jolly Town para magpasaya pa po ng maraming bata. Kaya naman Jollibee and the Angel, magpaalam na po kayo kila Mommy and Daddy. Pati na sa ating birthday celebrant at huwag kalimutan ang lahat ng guests po natin na nandito. And syempre everyone, okay lamang po itaas po natin ang ating mga kamay at sabihin, paalam, Hetty, Yum, and Jollibee! Ay, ingat kayo sa pagpaling niyo sa mundo ng Jolly Town. Ito ko sa gawin ko ng pamaalam na I'm your host today, I'm Ate Tina, and together my team, Kuya Luigi, Kuya Mark, Ate Lian, Ate Lorraine, and Ate Shea. Now once again, this is the happiest place to be, the Jolly Town Team Park. Hanggang sa ulit pagkikita, dito po sa Jollibee. Paalam! Ingat po tayo sa ating pag-uwi. And once again, you will enjoy the rest of this day. And everyone, sa lahat po ng guests po natin, pwede niyo pong kunin lahat ng balloons na nasa wall. Once again, pwede niyo pong kunin lahat ng balloons na nasa wall. Thank you so much. Mga birthday girl natin. Birthday girl, birthday mo nagkakantang crispy vegetables. Ano yun, kuya? Dalawa. Kaya ka. Ay, sinigang. Sigsarong N. Dalawang sinigang. Ayos. Ito yung celebration niya. Ngayong mismong kaarawan ni Isabel, January 14. Kasi nung January 10, doon na kami sa Jollibee nag-celebrate talaga kanyang birthday. Kasama yung mga family and friends. Kaya tuwang-tuwa si Isabel. Puto. Papa, that's our. Papa, that's our. Para sa dinuguan. Kasi walang walang available na puto dito sa Kuya Jay. Pass me some rice, please, boy. Come here, come here. Isabel, come here. Dali, hi. It's your birthday. Oh, sige. Sige. Gusto mo mo po. Sige. Gusto ko po. Birthday girl natin, sige. Birthday girl. Pray. Amen. Thank you, Lord. Okay. Happy birthday, Belle! Happy birthday! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Grabe! Oo, super. Dati, urusog mo yun dyan. Sila mo yung stasyon. Sige. Dapat talaga. Sige. Thank you, kuya. Salamat po. O, dali, o. Smile namin, smile na muna. Nakita ba yung mga friends? Sisi and Coco! Coco! Ay, natamait na sila. Tamay school kasi na.
Ay, may school pa pala si... Wow! Nang mga naka-uniform, magay ng uniform ano po. Bye! Sakto. Darakula na eh. Salamat. Isabel, can you say thank you to Kuya? Gutom yan. Dumahan siya. Ayun, si Jericho pala niyo. Mama, si Kuya pala ni Mama. Si Kuya Jericho. Kuya Jericho. Ay, dito siya mo. Si Mang Kuya Jace. Si Jericho Rosales, di ba? Ang ano? Siyempre, Ang Kuya Jace. thank you kay... Lolo Bobby. kay Uncle Buboy. Si Uncle Buboy yung nag-treat. It's an honor. Coincidence, Jerry. It's an honor, Kuya Jay. Di ba? Mama. Si Uncle Buboy yung nag-treat kay Isabel para sa kanyang birthday. Si Kuya Ngayong Jericho. lunch. Si Kuya Jay pala mismo ang nag-aaral sa to. Ano yung kaya? Ah, ito, nasisig. Urusok mo na yung daddy. Diyan mo na po yan. Yan, sug na yan. Hindi mo na lang po sa tahaw. Una ni. Bale, ang kulang na lang po ng sige na tapos yung... Yan. Ayos. Pwede mo dahil take out. Tama na sila kutunduan. Ba? Ayos ba lang birthday celebration mo ah? Ah, Uncle Ben. Uncle Ben. May chop Ano? suey pa. Kunin ko. Kulang yung bebe ng Sige. sabaw. Andun yung sabaw. Lagay ko yung Uncle Ben. Ano Kanina, pa? te. Ano pang kulang? May kulang pa? Wala? Pero sobra naman. Fiesta. Sakil bumoy. Lola Franz ka. Lola Franz. Si Lola Franz, ano si Lola Franz and Lolo Ben. Siyempre si Mara and Papa. Si Madam. Kami ay kakain muna para busog. Si Auntie Franz tapos Papakainin siya namin ng- si Isabel ng marami. Salamat. May cheese ka mo dyan? Ano ka mga lang? I know. Ang cute naman ng birthday cake ni Isabel oh. Bel. Wow.